Pagay mo ka muna sabi pag mag-apin mo raw, pag Ay, mga ay si ate hindi na po. pareho kang parainom pala na. Pari mo, kung kaya ko na ako nagputas mo harap kung pasana. Kaya ko na ako. Ang mga kina, sa mga magpapo. Ulit. Sabi nyo. Ayan po. Ang ano ko lang araw ka na kapag na. Tama pa rin? Ayo. May kaso, yan. Nakaluwag ng gayon.